Bell sa ibabaw, like and subscribe para matapos na to, madaliin na natin to. So ngayon, magkakaykay ako ng mga pinang-shopping ko kahapon at saka yung Thursday kasi mayroong sale at saka nag-shopping ako. Ngayon, nakabili ako ng total of 64 items. Ano na yan, combination na yan, shoes, dresses, tops, and trousers. Meron few trousers, tapos skirts, and then basta lahat na, sige. Unahin natin yung dresses. Namili ako sa ano? May sale kasi sa Stradivarius. Stradivarius and Sfera. Yun yung puro yung Spanish brand. Yung ano, yung Stradivarius is Inditex. Tapos yung Sfera is Cortefiel. So eto, Sfera siya, ano? Stradivarius siya. Di kita yan, Stradivarius. Eto, pink dress siya, long sleeves. Tapos, parang yung fit niya is loose. Loose fit siya, ganyan. Tapos, meron siya, ganito. Gusto ko yung dito niya, yung sleeves niya. Yan. Gusto ko kasi parang top niya. Tapos, long dress siya. Paano ko ba ito i-ano? Long dress siya. Yan. Long dress siya. Tapos, gusto ko yung style niya kasi yung pagka-pink niya is very chic. Very chic. Simple lang siya. Pero, very elegant yung dating. Yan, dress. And then, next is ito yung Stradivarius pa rin. Stradivarius pa rin na para siyang blazer. Pero hindi ko siya gagamitin as blazer. Gagamitin ko siya as dress. Tapos, ito. Kasi ano siya? Loose fit siya. Tapos, papalisan ko na lang to ng boots. Parang mataas na boots. Parang thigh-high na boots. Ganyan. Hindi nga lang hindi ko pa nga lang siya ma-appreciate kasi hindi pa siya na-steam, hindi pa siya nalabhan. Tsaka may tag pa siya. Babalik ko yung boots. Hindi pa ka na siya. Nakalimutan lang siguro ko ng Tapos, next is another long dress. Kasi mostly sa pinamili ko pang ano kasi pagsuot ko sa office. So, yan. Eto, nag-sale kasi yung Strad. Yan. Ganyan ako mag-shop. Eto, dress siya. Tapos, size M. M size. Tapos, ano siya? Yan. Long sleeves pa rin, long dress. Ganan! Gusto ko yung print niya. Actually, ano to? Parang 2 seasons ago. 2 seasons ago ba? Bahala na. Basta ito yan. Tapos, long dress siya. Yan. And then, simple lang din siya. Sfera. Galing ko ng Sfera. Sfera yung brand niya. Green siya na dress na sleeveless. Tapos may button siya dito. Sa ibaw. May button siya. Yan. Tingnan niyo. Sfera. Sfera siya. S-F-E-R-A. Sfera. Yan. Ganito siya. Dress siya na. Hindi siya long dress. Kaya lang. Yung ano lang siya, yung, ganito. Yan. Green. Plain green. Tapos, eto, green pa rin. Naman pamili ko sa green ngayon. Yan. Green siya na parang long dress. Tapos may ano siya. Dalawang sleeve na matataas sa ano, sa harap. Ganyan. So, kita talaga yung ano, yung legs. Kaya, binili ko siya ng dahil sa sleeve. Ayan. Green dress siya na parang ganito. Tapos ano siya, may mga ano ba to? Basta sleeveless siya na ano. Isusuot ko to, di ko pa alam. Siguro suot ko na rin sa office. Wala naman kaming dress code sa office. As long as ano lang yung sinusuot mo. Hindi ka naman nagpanty at nagbra. Okay lang. Kasi ano, kasi marketing naman ako. So, more or less free kami suotin yung lahat ng gusto namin suotin. Wala akong restriction. Minsan, mag-aano pa nga ako sa office, mag-shorts. Then, eto, para siyang ano, yan. Cute red dress. Short dress siya. May clip. Tapos may mga ruffles siya. Tsaka may tie siya sa harap. May tie siya sa harap. Sa may breast area. Chicken breast area. Ganyan.
Stera siya. Black na dress. Long dress. At saka ganito talaga yung mga gusto ko na ano. Ayoko kasi ako na tao, hindi ako minimal magdamit. Ayoko ng minimal. I don't like basics. Gusto ko talaga yung ang daming chichiburitse. Kasi complicated din yung mukha ko. So, ganito siya. Tapos, actually, siya, see-through. Tapos, may siya sa ilalim, ganun. Long, hindi pa siya long sleeve. Parang almost long sleeves. Ganun. Black siya, ayan. Pang ano ko to? Pang grocery. Magagamit akong grocery, bakit ba nila? Kailangan sexy pa rin tayo pag grocery. Huwag losyang. Yan. Spera to, spera. Yan. And then, ito, long dress pa rin. Gusto ko nga ng long dress. Gusto ko lang. Ito, siya, Spera pa rin siya, Spera. So, siya, parang very, very pretty pink na floral. Tapos may belt siya. Sento. Kasha. Ayan, kasha siya. Belt. Tapos ganito. Tapos, maganda kasi to. Maganda siya, pwede siya yung, tingnan mo, may ruffle siya sa sleeves niya. Ganyan, may ruffle siya. Tapos, zipper sa likod. And then, long dress siya. Maganda siya. May slit ba to? May slit siya sa dalawang sides niya. Kaya, shishi pa rin. Shishi pa rin. Yan, may slit siya. So, pwede mo siya palitan ng boots. Yung mga sandals na open toe na, parang hanggang dito. Basta open toe sandals. Yan. Ewan ko kung paano ko suotin, basta, ito yung favorite purchase ko sa dress. Yan. I love it. Ganito siya eh. Parang siya kasing, teka, meron siyang, long sleeves na long. At saka meron siyang, may gusto ko nito, red. Kaso lang, hindi binenta dito sa UAE, nasa Spain lang. Ito siya, itatay mo siya dito, may tie siya, tapos, ganito yung itsura niya pag na-tie na. Giging, ganito siya. Yan. Siguro pwede ito cover up pag nasa beach ako, or, tapos ang ganda, pleated yung likod niya, Tapos see-through. Suot ko nga. Teka ha. Yan. Di ako kasi sure kung paano to, dami niyang, yan. Ewan ko kung saan ko susuotin, basta binili ko siya, kahit na type ko. Siguro cover ko, ko na lang, bikini cover ko na lang, yung cover sa ganyan. Napakataas niya, tapos meron siyang slit. Wow, may slit siya sa likod, hindi mo napansin ka ako na, may slit siya sa likod, tapos marami siyang embroidery, Yan. Ganda nito. Ito talaga yung favorite purchase ko. Yan siya, long, very, very long. Yan. And then, Spera pa rin. Spera yung white. Eto, Spera pa rin. Ewan ko kung ba't ko binili. Nagmumukha tuloy akong nga to. Alam mo yung mga araw na ayaw mo maggamit ng gusto mo lang, yung lazy day. Ganito siya, parang lang siya. Shirt dress na floral. Tapos ganyan, palitan mo lang siya ng white kicks. Or, ayan, para bang platform egg ganyan, Size S. Pero malaki siya, ha? Very size S, pero malaki. Tapos, and then, itong pale green na, parang satin siya na dress, na pale green, at saka itong dila-dila na to, itatayo mo to ulit, ganyan. Sa may chicken breast area pa rin. Yan. Tayo siya sa chicken breast area, tapos siya, yan, satin. Ito pa, may slip pa rin. Ito, binili ko rin to dahil sa slip, so kita yung ko dito, yung thigh part. Ayan, isang slip lang siya. Tapos, pag sinuot ito, tatadyain ko parang ganyan yung ko para talaga makita. Ito yung highlight. Ba't ko ba ito binili? Dahil to, dyan. Tapos na yung mga dresses. So, sa mga dresses, nakailang pieces ako. 'A little longer than a few minutes later. 10, 11, 12. Naka-12 pieces ako ng dress. Wow! Ngayon, pupunta naman tayo sa tops. Punta tayo sa tops. Hindi tayo tops na naman. And then, bibilangin ko ulit to. Eto, kasi malapit na winter dito. Dito sa Dubai kasi hindi masyadong malamig yung winter. At saka maikli lang yung winter dito. Kaya hindi siya practical na bumili na masyadong maraming
sandals. White strappy sandals, ha? Ayan siya. Ang lacy, yun. Ito pa rin, long sleeves. Long sleeves na para siyang safari print. Kasi may mga zebra, may mga elephant, ganun. Safari, sige, yun sa'yo ko. Safari print. Tapos green siya. Maganda siya. Ano, magmumukha akong ano nito. Basta ano niya. Safari print. Stradivarius yun. Ito, Spera. This is my favorite din. Yata yun. Sorry ka. Ayan. Ano siya? See-through na. Diba? Mag-inner ka lang ng crop top or bahala na basta mag-inner ka. Yung mag-inner, okay lang. Ito bahala. Ito din, pang lazy day ko ulit. Marami kasi akong lazy days. Ito, puro pang lazy day. May magnet pa rin, hindi natanggal. May magnet, hindi natanggal. Ito, black. Plain black. So parang safe na safe siya. Pwede din to sa denim. Denim lang talaga yung kapalit. Denim. At saka black na open toe or close shoes. Ganyan. Yung stiletto, yan. Black. Tapos katulad nung kanina, crop sweater pa rin. Parang crop na sweater na may hood. Ito yung print niya. Very Spanish. Ano to? Stradivarius. Ayan. Tapos, ganun pa rin. Crop na sweater na with hood na green. Ito naman mint green. Cute na cute siya. Size small. Yan. Cute siya. Tapos ito yung hood niya. Yan. Tapos ito naman, gusto ko to parang tie-dye effect na top from Stradivarius. Tie-dye siya. Maganda siya pag nag-aano lang ako. Para bang nagpa-pants. If I wear pants or shorts. Ganyan. Tapos i-pair ko na lang siya with white sneakers. And then ito, ayaw ko kasi mawala sa paningin ng asawa ko pag lumalabas kami. Kaya, ito, this. Glow in the dark. Yan, glow in the darkness. Hindi talaga mawawala ako. Kahit ilang kilometro, nakikita ako ng asawa ko dito. Kasi nagdilim na yung paligid. Ito, sleeveless siya na parang crop pa rin. Yan. Tapos, ito siya, body siya. Yan. Hindi mo na kailangan mag-worry dito sa tatak-in mo kasi ano siya, body na siya. Yung hassle lang kasi living to is pag nag-CR ka. Oo, tatanggalin mo talaga lahat. Pero hindi naman siya masyadong hassle kasi hindi mo siya uubarin. Kasi boto na siya, oo. Connect mo lang yan dyan pagtapos ka na umihi. Wait, ha? Tapos ganyan. Yan, body. Yan, gusto ko siya kasi may mga laces siya. So, meron pa rin, sensuality. Tapos black plain. Simple lang siya, but sexy. And then, eto, body pa rin. Wait, ano itong pula? Yan. Body. Simple lang din siya, para siyang ganyan. Tapos, ganito. Bottoms pa rin, hindi siya simple. Ano na siya, madali siya pag nagre-restroom ka. Simple lang. Tapos nakalugay yung buhok mo, gano'n, wini-wave mo, tapos light makeup, tapos stiletto, diba? Ito din, pang lazy day ko rin. Ayan na naman tayo sa lazy day kasi masyado akong lazy. Pang lazy day ko to sa office. Lalo na pag, ayoko maligo, Ayan! Ano siya? Ano lang siya? Spaghetti strap na sleeveless. Tapos may lace siya sa ibabaw. Ayan, tapos ako yung tops ko. So sa tops, naka-ano ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, A few minutes later. 10, 11, 12! Naka-12 ako sa tops. So ayan, sa bottoms na naman tayo. May mga trousers, skirts, gano'n. Shorts! Ayan, eto. Ano siya? Fabric na, parang siyang yan. Wala lang. Gusto ko lang siya. Tapos may ano siya, belt. Belt na ganyan. Tapos palitan ko lang siya ng white na t-shirt. White na t-shirt, very basic. Kasi napaka-loud na ng print niya, di ba? Loud colors na. Tapos palitan ko na lang siya ng white na shirt. Perfect ko pag nag-ano ako, fish market, pag nag-grocery, ganun. Para bang, whatever, ganun. Pwede na siya sa office. In fairness. Tapos, basta plain black ang top. I-pair ko siya dun sa sleeveless ko na kanina, yung may lace ko na Tapos ito. Yan. First. And then ito, mom jeans. Wait, yes, mom jeans. Yan. Tapos may mga siya. May mga butas-butas dito. Yan, may mga butas. So, mom jeans. Kasi mom jeans, ayan siya. Tapos medyo siya sa... Ayan siya, ayan. Tapos ito, may tag pa rin, mini skirt. Alam ko na kung i-pair ko dito yung thigh-high ko na boots or yung white kicks ko or ewan ko. Yun siguro ang ko. Parang, basta ewan ko basta yan.
ano. Ay! May nahalo pang ano. Tops. Buwan mo ko eh. Wait, paano mo susuot? Parang ito siya, in case of emergency, break the glass. Wala kang ano siya? Lacy siya. Ano ito? I-inner. Dalawin ko na siguro itong inner. Tapos open siya sa likod. Ganyan. Tapos, hindi ka na kailangan mag-bra nito. Ano na lang? Nipple cover. Ganyan. Oh. May ano pa rin, magnet. Hindi ko ito ninakaw ha. Hindi ko yung ninakaw. Nakalimutan lang siguro. Eto. May magnet pa rin. Ay, babalik ko ito. Ang dami yung magnet. Yan. Tapos may ano siya. May ano siya, belt or ano to, strap. May strap siya. So pwede mo siyang i-adjust. Pwede mo siyang tight. At saka pwede mo siyang paluwagan. Ano to? Yan. Pang ano lang, plain siya na pants. Again, lazy day. Na masyado na akong lazy ata. Eto, ano siya, very basic na kasi isuot. Eto, shorts. Gusto ko to, pag nag-ano lang ako, wala lang. Diyan lang sa tabi-tabi. Tapos ito, brown Stradivarius to. Puro to Stradivarius at Stera, wala nang iba. Makalimutan ko ma-mention yung brand, so puro lang talaga siya Stradivarius at Stera. Eto siya, may ano siya, belt. At saka, may ano siya, straight lang siya na para siyang maroon na may pagka-brownish na trouser. So, safe siya. Yan, sa office. Ito naman, pag feeling abnormal ako, or gusto ko maging kung ano ako, mabaliw ako isang araw, suotin ko ito ng jumper. Yan, jumper. Tapos ano lang, mag-i-inner lang ako ng crop top. Yan, jumper. At saka ito, meron din akong biniling puta shorts. Horse shorts. Ganyan. Kasi hanggang super high waist to. Super high rise. So meaning ito talagang ikli-ikli na to sa likod, oh. Yan. Yan. Ito pa rin, horse shorts. Horse shorts. Ayan. Puta shorts. Yes! Ito pa rin, I'm a survivor inspired. Destiny's Child inspired na shorts. Camouflage. Yung sa basic video na, I'm a survivor! Yun yung gano'n, siya. Naisip ko yun, nung nakita ko to, kaya, yan, sinute ko na sa banga. Ayan, shorts siya. At may ano pa siya, oh. Meron siyang, gusto ko siya kasi hindi siya, kasi may bulsa-bulsa siya sa both sides. Ganon. Eto, skirt. Long skirt. Teka. Saan ito? Eto, long skirt. Ano siya? Tapos, i-pair ko na lang to with black or maroon na, ano bang polo shirt? Yung parang hanggang dito, 3/4. Parang medyo formal siya sa office. Tapos, red stiletto or black stiletto. Yan. Ano siya? Leopard print. Yan. Long skirt. And then, eto siya, super high waist, super tiro alto. Ewan ko kung anong ibig sabihin nito. Basta skinny siya na super high waist. Ipo-fold ko ito dito. Tapos paparisan ko ng boots or stiletto again. Tapos gusto ko sa kanya kasi button yung harap niya. Yan, button. Tapos ito. Gusto ko rin yung kulay niya. Medyo faded. At saka ano siya, oh. Yan. Skinny siya na super high waist. And then last but not the least, eto, beige na trouser na, ano ko harap ito? Na may belt siya. Yan. Wala lang din, pang office ko. Tapos, ano lang din, simple na top. Simple lang na top yung ano ko. Ipaparis ko sa skills. So, sa bottoms, nakaano ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 346 minutes later. 10, 11, 12, 13. Naka 13 pieces ako sa bottom. Yan. Yan, tapos na tayo sa dress, tops, at saka bottoms. Ngayon naman, punta tayo sa, punta tayo sa mga shoes. Yan. Yay! Kaganda sa shoes. Cover ko muna yung table. Baka madumihan. Yan. So, sa shoes, unahin natin is ito. Marami na akong sneakers, but wala pa ako ng ganitong kulay. Dami ko ng sneakers, iba nga hindi ko na nasuot. Saka last month din, nakabili din ako ng shoes na parang 16 pairs yata. Yun na, ito lang yung mga ano ko eh. Guilty pleasure. At saka hindi ako guilty, no? Hindi ko naman ito inutang yan. Anyway, eto. Yan. Wala pa ako ng ganitong kulay. Eto. At saka, yan, dagdag ko na lang sa hoard ko. Yes! Tapos itong red na flat, at cute na cute siya kasi ribbon. Stradivarius din to. Yan. Yan, nagtag ko siya sa, nag-hoard talaga ako ng clothes. Naka-anim
Yes. Napaka-sexy pa ng ano niya. Pointed. Oh. Yan. Hindi siya masyadong mataas. Kaya ito, hindi sasakit yung backbone ko. Saka, attach. Yan. Teka, hindi ko pa siya nakuha sa ano. Para siyang ganito, oh. Bandolino. Hindi, para siyang ganito. Ayan. Ano siya, Stradivarius din. Ang galing na nga lang natin ito. Ito siya. Yan, gusto ko to. Maganda to sa shorts. At saka naka-shirt ka lang or distressed jeans, ganun. Yan. 360 degree yan. Tapos meron pa siyang, either, yung green or white. Pero mas prefer ko yung white. Ewan ng green o yan. Ito siya. And then, meron din akong another boots! Green boots pa rin na animal print, leopard print, ano. Elastic siya. Wait ha. Ito. Elastic siya. So, I think comfortable to. Yan. Green. Diba ang ganda? Yes! Tapos, ito. Wala lang. Chanelas. Chanelas ko lang. Yan. Stradivarius. Ano siya? Wala lang, pang-alit-alit yun. And then, eto, open toe siya na sandals. Yan. Brown. Brown pa rin. Mahilig ako. I love brown. At saka, speaking of brown, eto pa rin siya, oh. Brown pa rin, oh. Brown pa rin na, ano, boots. Tsaka kukunin ko yung favorite ko. Napasok ko na kasi sa ano ko. Kunin ko yung favorite ko na purchase na boots. Papakita ko. Hanggang dito siya, oh. Hanggang dito. Wait, ha. Ayan! Eto siya! Green na boots from Sarah. Kung susuotin ko to, wait, imagine ko na lang, ha. Hanggang dito talaga siya, oh. Yan, hanggang dito. Tapos, ipapalis ko yung denim ko na puta shorts. Tapos yung crop ko na green na hood, yung may hooded na ano, yun, na sweater. Ito siya. Suot ko to ngayong winter. Tapos ang ganda pa ng kulay niya kasi parang ano, green. Dark green. Yan. So, sa shoes, naka-ano ako. How many pieces ba to? May isa pa. So, shoes, size 37. Bigay ko pa to sa mama ko. So, hindi ko na ito. Ito. Naka-ilang ano ako. Naka-shoes ako kung pieces. Yes. Wait, ha. Bilangin natin. Naka-shoes ako na. Wait. 1, 2, 3, 4, wait, 4, 5, 5, The next day. 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, naka-11 pairs of shoes po yata ako. Oo, 11. Plus 17 last month. Kayo nang baka lang mag-judge. Wait. Tsaka may dalawang bags pa ako ng puro accessories yan. May mga beach bags, may mga crochet, tapos may mga, nagpapagod na ako basta. Dami kasi ayoko na itong isa-isahin. Tapos may mga ano ako, puro sa Stradivarius. Na yan, mga accessories. Yan. Puro sa Stradivarius and Sarah. So yan, kaya siya in total is 64 items yung nabili ko kahapon. So ayan na. Well, dito na tayo nagtatapos. Samahan niyo ako ulit sa ano ko, yung shopping hoarding ko. Shopping hoard sa mga damit kasi next ko na shoppingan is Promod na naman. My favorite brand din, Promod. So next next month siguro ako mag-shopping sa Promod. Or ngayong katapusan. Basta, ipopost ko na lang siya. Bye! Don't forget to like, subscribe, and i-click nyo notification bell sa ibaba. Hanggang sa susunod. At ako'y maglalabada pa dito. Lalaban ko pa siya para masuot ko na agad. Go! Bababoom! Bye!